So, ito kailangan ni Santol, guys. Wait sa. Yan, magpapaan siya. Wait sa tani. Pampani. Wait sa ta. Santol. Pampani? Kaya naman. Okay. Ito, wait sa. Ayaw di, ha? Isa. Wait sa. Bukuan ka. Wala. Santol. Santol ni siya sa Bisaya. Santol. Try! Tang mani-mani. Try labo. Luma. Ayaw, love. No. Ayaw. Ay, nagiba. Kuan mo gud ng kuan. Long. Oh. Try. No. Bakit ka na? Aslo mo yung pagkatamis. Ikaw na.
Hindi ako asin. Give mama asin.